Hi guys! Welcome back to my channel. This is Weng AJ Takus na muling magkwento sa inyo. At bago nating umpisahan, please don't forget to like and subscribe. Ating balikan ang kwento ng ating rice terraces na matatagpuan sa Banaue, or tinatawag nating Hagdan-Hagdang, Palayan sa Ifugao. Makinig kayong mabuti at ipalala ko sa inyo ang kwento ng alamat ng rice terraces sa Ifugao. Ang guro sa Banaue ay kinakusap ng isang leader ng sityo. Ang sabi ng leader, ipinagmamalaki ng Banaue ang kanyang alamat na bantog sa buong bulubundukin. Ang Ifugao Rice Terraces ay ikawalong himala sa daigdig. Alam mo ba kung paano nagmula ito? Si Jim Malintong, ang guro, ay sumagot. Ikinalulungkot ko, hindi ko po alam. Gusto ko sanang mapakinggan. Nagsimula ang pagkukwento ng leader habang nguyang-nguya ng buyo. Noong pangkaano na ang panahon, ang mga tao sa bulubundukin ay may mga kaya sa buhay. Dahil sa kanilang kasaganaan, ay nakalimot tuloy sila sa Diyos. Si Kabunian ay nagalit kaya pinarusahan ang mga mamamayan. Umulan ng walang patid kaya nagkaroon ng malaking baha. Tumaas ng tumaas ang tubig hanggang wala nang makita sa paligid, liban sa mabundok ng pulog at anuyaw. Ang lahat ng mga buhay ay nangalunod. Namatay lahat ng mga tao, at ang natira lamang ay siwigan at bugan na may sa bundok ng anuyaw. Nais magluto ni Wigan, subalit walang apoy. Kanyang natanaw na may liwanag na nagmumula sa bundok ng anuyaw. Kahit di pagasinong lumalaki ang baha, kanyang nilangoy ang bundok. Siya'y tinanggap ni Bugan ng buong kasiyahan. Nang sumunod na araw ay humupa na ng patuluyan ang baha, kaya ang dalawa ay lumusong sa bundok ng anuyaw, sapagkat napag-alaman nila na walang natira sa kanilang tribo. Nang magpatuloy ang buhay, sila'y nagsama bilang mag-asawa. Ang dalawang ito ay nag-isang dibdib, pati ang kanilang mga inaanak ay ang pangasawahan din. Kaya hindi nagtagal, dumami ang tao. Lumipas ang taon, isang araw, si Kabagan, isa sa mga apo ni Duntungan, ay nagtanim ng palay sa banlikan. Ang dakilang Diyos ay nagpakita sa kanya at nagsalita, "Kilala kita, mabuting tao. Dapat timpalaan kita sa iyong trabaho. Kung susundin mo ang aking mga tagubilin, kakasihan ka ng mga Diyos. Anong gusto mong gawin ko, Kabunian?" Ang dakilang Diyos ay sumagot, "Sabihin mo sa mga tao na gumawa ng kanyaw, araw at gabi, ng tatlong araw, nang upe ako'y pagbunyi. Kung ako'y masiyahan, uunlad ang iyong tribo." Ipinagbigay alam ni Kabagan sa ulo ng tribo ang kanyang narinig. Nagsimula ang paghahanda hanggang sa namatupad ang nasabing seremonya kay Kabunian. Kinabukasan, si Kabagan ay nagpunta sa kanyang taniman ng palay. Samantalang nagtatrabaho, nagpakita uli sa kanya si Kabunian. Siya ay nagsalita, "Mabuti anak. Ako na siyan sa iyong parangal. Makinig ka, itong aking gantimpala. Kita'y bibigyan ng aking supling na palay na kung tawagi inbagar. Kinuha ito sa mahiwagang batis. Itanim sa iyo tumana. Ang tumana sa lahat ng oras ay dapat puno ng tubig. Magtayo ka ng dike sa paligid na iyong taniman." Ang malapot na putik at ang batong buhay, nayaon, tuloy-turo sa duminding, ay kaloob ng Diyos. "Hala, sundin mo ang aking tagubilin at umasa kang sa mga teres ay magipagtagalan sa panahon." "Salamat po, Diyos ko," ang sagot ni Kabagan na buong pakumbaba. Nagsimulang magtayo ng dike si Kabagan. Kanyang itinayo ang teres ng palay na ayon sa tagubilin ng Kabunian.
Nagsigaya ang mga kapitbahay ni Kabanagan. Ang lahat ay tumulad hanggang ang buong Ifugao ay natalikupan ng mga teres na ngayon ating ipinagmamalaking hagdan-hagdan ng Palayan na itinayo ng ating mga ninuno, isang obra maestro ng inhenyera. Iyan ang kwento ng ating hagdang-hagdang Palayan sa Banaue o tinatawag nating Rice Terraces.